Welcome to Santa Cruz Island! So, ito na po kami. It's 8:30 a.m. And ang balak po namin ay mag-Santa Cruz. Good luck naman sa amin. Aga namin umayak eh. Early birds. Early birds. And the window. Char. So, andito na kami sa opisina ni Turismo Local. And ito yung mga Isla Santa Cruz rates and fees. Yan, basahin nyo na lang dyan. So, pupunta kami dito. Hindi na kami nakapag-book. And pupunta na kami diretso doon sa may port banda. It's really a must to book prior kasi baka maubusan kayo ng slots kasi ang pupunta dito ay by group. So, ayun na yung Fort Pilar Shrine. Tapos yun yung CCSD. Centro Latino. Ayun yung itsura dito. Meron pa bang Nandito kami para sa orientation and briefing. Regarding for the do's and don'ts sa ating sa. By the way, may mga first-timer ba? May first-timer dito. And ayun, bawal lang single-use plastics. You should bring containers. And wala. Yung mga plastic lang naman ang hindi natin inaalaw. Yung tao, welcome to sa island. Taong plastic. So regarding for the payment, entrance fee, cottage fee, boat fee, dito na po ang kasir from City Treasurer Office after the orientation na yung entrance. If you want to avail the activities, like lagoon tour and sandbar, doon na po yung sa island. Okay. Kasi naman mag-lagoon and sandbar. Yung sa lagoon, more or less time, 30 to 40 minutes, more or less, yung tour. 30 to 40 minutes. Doon na yun. Yung sa sandbar, for 10 minutes only, pwede ito mag-stay sa sandbar. Hi guys, it's already 10 a.m. and you're already called for boarding na. So ganito pala yung itsura ng area na yun. Enjoy po natin. According to him, yung Santa Cruz Island and yung Pasananco Port ay included in the protected area. So sabi niya sa mga do's and don'ts, bawal mag-collect ng sand to preserve the island. And bawal din mag-smoke kahit ng e-cigarettes, bawal ang alcoholic drinks para wala daw mahilo. Also for safety reasons yun. And sa CR nila, wala silang fresh water, so tubig alap lang din yun. Baka dito lang sa main island pwede na. Also, bawal gumamit ng mga single-use plastic. Kung may mga baon kayo, okay lang naman. As long as it's placed in a reusable container. So, pati yung mga drinks, pwede naman basta bottle lalagay. O kaya mga tumbler, so at least heads up ito sa mga magdadala ng balak ng picnic. Ito po yung red pipe organ coral. Ito po yung nagpapacolor pink dito po sa ating pink Santa Cruz Beach in Zamboanga City. Yan, it takes time para siya mag-pulverize dito weathering lang din. Tsaka, yun, sedimentation. Reverse process, syempre, madudulog siya para maging kasama sa sun. Latch down! Santa Cruz Island! So it's already 10:29 a.m.
So tapos na po kami magbinta. Yung pala yung activity namin ngayon. Picture-picture ngayon. Magdadrive naman kami. So ayan, nagpe-prepare na po ang mga tao. Mukhang hindi pa masyado alam ng mga locals dito kung ano yung mga parts na pwedeng i-dive. So sabi naman doon sa kanina, sa may Paseo del Mar na office nila, soon pa daw yun. So tignan na namin kung ano makikita namin, then pakita namin sa inyo yung kaya namin abutin. Kasi may restrictions and limitations pa din. Dive safe. So dive safe, guys. Okay lang yun, 200 pesos. At 200 pesos kahit ganun lima. Pero yung yellow boat, magkano po ito yun? 300 pesos. Ah, so 300. Yes. Ah, may guide fee pang 300 pesos. Para sa amin lahat na. Para sa amin lahat na yun. Ah, okay. So, papunta na po kami sa... Magkakasama na po kami. Galing po kami Manila, charot. So this one, this is a short travel by boat. Ito yung 300 pesos. And then, papunta na kami doon sa kabila. And there we'll be meeting our guides and the boatmans ng mga smaller bangka. Hindi namin kami nakapunta doon sa Little Santa Cruz with the sandbar because of the time constraints. So ito na mismo yung small community nila. Dito nakatira yung mga locals na nag-work doon sa island itself. So may mga school na rin dito. Kompleto na siya. So, yung mga proceeds na makukuha from these activities sa pupunta doon sa community people. So, in a way, nakakatulong din tayo sa kanila kapag sinusupport natin yung gitong projects. Hi! Hi! So, ngayon dito po tayo sa mga mangroves. Mangroves! Hello! Kamusta ka naman? Enjoying naman. Wow. So, feeling ko per trip ka dyan na kaya wait. Oo. Nakatuwa naman. Ayun na po yung mga kasama natin sa likod. Saan po kayo? May anaconda po ata dyan. Kita na namin. Ay, dyan ata eh. Char! Masarap sana sa 360. Akala ko talaga. So, welcome po to the Great Santa Cruz Island Lagoon. Wow. Si Alamin, na lang po for sure. Ako po ang inyong tour guide. Wow. Isukat po ng lagoon is more than 100 hectares. More than 100 hectares. But less than 1/4 lang po yung pwede natin puntahan. Lagoon, makikita niyo, puro puno po mapapansin niyo lahat. Pero lahat yan, ma'am sir, is puro bakawan. Mangroves. Pagkalaga ng bakawan natin, ma'am, yan 3 hectares ng bakawan, nakakaproduce po sila ng 1 ton of fishery product. Diyan po nakatira sa mga roots niya, yung mga maliliit na isda. Pati yung mga crabs. Yes, nesting. Pagka dyan po yung kindergarten school nila, ma'am. Yes. Sa mga roots ng bakawan nila. Then pagka-graduate sila ng K-12, lalabas na po yan sila. Ah, college na. Yun na yung muhuliin natin at kakainin. Yun na po yung graduation rights sila, ma'am. Ha? Kakainin. So, sa baba, ma'am, may nakikita kayo parang damo. Kita niyo, ma'am? Opo. So, dalawang klase din po yung seagrass na yan meron dito. Yung mahaba po, tawag dyan eel seagrass. Eel.
Yan yung mic, ito nga, Miss Dugong Sigras. Wow, si Aban. Pero walang dugong dito, ma'am. Oo. Sigras lang po yung meron, pati walang buhaya. Buhaya kasi ngayon, ma'am, hindi na sila nabubuhay sa mga may dito lugar. Alam mo kung nasaan. Kailangan na nila yung may aircon. Yan. Ano po? Apo na lang yan, ma'am. Okay, isa mas okay to, no? Drop ko lang, sir. Mas fresh. Okay. Hello. Kay ma'am, pati ang lato na yan, ma'am. Richie, naya din gamot yan sa para sa Twitter. Agree. Yung bakawan babae at yung bakawan lalaki. Dito po, ipapakita ko sa inyo kung anong pagkakaiba ng bakawan. Pointed po. Matulis. Uy. Tapos pagdating sa power distribution, yung babae, marami po siya, ma'am, sa isang stock. Yung lalaki, dalawa lang po, ma'am. Tapos yung flower na yun, ma'am, pag nag-mature, nagiging propagule. Ito yung ginagamit nila pang tree planting. Oo. Propagule natin, ma'am, pag mature na talaga siya, nagiging marupok siya, ma'am. Madaling mapon. Matatanggal po. Tapos yung first leaf niya. Tapos dahil pointed po yung puwitan niya, sir, mahuhulog siya sa ground. Pag tumusok, dun na po nagsisimula bagong buhay ng bakawan. Wow. Pero yung babaeng bakawan, mam, babae lang po lahat yung propagule nila. Then yung lalaki, puro lalaki lang din lahat. Naka-separate po yung bakawan babae, pati lalaki. Pero ang napagtataka naman silang dalawa na sa akin. Kaya ito nang tinatawag namin na bakawang may forever. Wow! Story, mam, nung nahulog yung propagule nila, hindi tumama sa soft area ng mat. Kaya nagiging drifter po sila, mam. Drifter. Then yung dagat dito sa lagoon, may high tide, may low tide. Diyan sila naabutan ng low tide, mam. Ito musok. Diyan sila pinagtagpo. Okay. Dito muna din nakikita yung spinless jellyfish. Jellyfish natin, ma'am. Lagi natin tandaan yung three letters, yung TLC. Tender Loving Care. Yes, ma'am. Ayun! Saka make sure po na nakahugas yung kamay natin sa dagat. Kasi baka gumagamit kayo ng lotion or sunblock, makakontaminate po yung jellyfish natin, ma'am. May tendency na mamamatay sila. Oh. Saka baka masanay din sa lotion, ma'am. Di namin ma-afford. Ah! So ganito lang po yung paghawak natin, ma'am, sir, no, sa jellyfish. Nakaplot lang po siya sa kamay natin. Free siya gagalaw, ma'am, kahit saan. Number one rule, di natin siya pwedeng iangat sa tubig. Mm-mm. May tendency po na mamamatay sila. Yeah. So number one, bitawan lang natin, ma'am, from the top, then turn. Get rough. Ito yung ulo niya, ma'am, bell shape with a flattened head. Dito po yung tentacles niya. Stainless nga siya, and tada! Sige. Hindi naman sir. Po yung shore. I love Zamboanga there. Ito naman po yung merong hashtags. Ito po, meron po tayo dito CR. Ito po yung meron. Pili na mga pagkain. So ngayon wala na. Hindi kami nakakain. Pero okay lang naman. So ayun guys, pupunta kayo dito. Makakatulong kayo sa local community nila. Vlog din kami ng onte. Which is okay lang din naman. Not bad. So makikita nyo naman kasi kalag yung mangrove kanina. Nagpapaddle talaga. Ito yung CR. So yung ito ng CR. Ang problem lang wala masyadong ilaw. Pero ayan. Ito naman sa males.
tapos dito sa likod, puro kakahoyan. Guys, 3 o'clock na. Pag-go na po kami. Sama-sama na po kami dito. Maraming po salamat sa Santa Cruz Island. Napaka-humble po na kayo ng community dito.